Bago umalis si Lin Yu ay sinabihan ng isang disciple si Jian Zun na kinuha ni Lin Yu ang lahat ng laman ng storage ring ng mga elders at ni Jian Kian kaya kailangan nila ulit itong makuha. Nagalit si Jian Zun sa pinakitang asal ng disciple at gamit lamang ang kanyang aura ay inatake niya ang disciple ng walang alinlangan. Sa sobrang lakas nito ay tumasik sa pader ang disciple at nagtamo ng matinding pinsala. Seryosong pinangaralan ni Jian Zun ang disciple na may kwalifikasyon si Lin Yu na maging isang emperor. Dagdag pa ni Jianzun na ibibigay niya ng walang alinlangan ang mga storage ring kapag hiningi ito ni Lin Yu. Sinabihan niya rin ang disciple ng kung gugustuhin siyang patayin ni Lin Yu ay hindi niya ito tatanggihan. Nakaramdam ng takot ang disciple ng sinabi ito ni Jianzun at nangako na hindi na mauulit ang pangyayaring ito. Sa kabilang banda ay nagpasalamat na si Xia Bing kay Lin Yu sa pagbigay ng luna sa sakit ng kanyang lolo. Ayon kay Lin Yu na natural lamang ito dahil kinuha niya ang kanyang apo kaya hindi niya magagawang panuuri na lang at walang gawin sa kanyang sakit. Maya maya ay dumating na si Jian Cheer at tinanong si Lin Yu kung saan na sila pupunta at binatid na gusto niya ring sumama sa kanilang paglalakbay. Hindi pumayag si Lin Yu sa kagustuhan ni Jian Cheer at sinabihan na kailangan niya na munang manatili sa Jian Clan. Nakaramdam ng kalungkutan si Jian Cheer nang narinig niya ang mga sinabi ni Lin Yu at pinilit pa rin ang kanyang sarili na sumama sinabihan ni Lin Yu si Jian Cheer na meron pa siyang mahalagang bagay na kailangan gawin sa Jian Clan, dagdag pa ni Lin Yu na namatay ang kanyang ama sa trono ng Jian Clan at ngayon ay siya naman ang mamamahala nito, habang umiiyak si Jian Cheer ay sinabihan niya si Lin Yu na kailangan niyang mangako sa kanya na kapag naging patriarch na siya ng Jian Clan ay kailangan niyang bumalik, Agad na nga si Lin Yu sa kagustuhan ni Jian Cheer at kinalaunan ay nagpaalam na rin sila sa isa't isa. Lumipas ang ilang oras, sa loob ng barko ay sinabihan ni Siya Bing si Lin Yu na gusto niya rin siyang sundan kahit saan man siya pumunta, ngunit ayon kay Lin Yu na magiging mapanganib ang magiging paglalakbay nila sa Yao Clan, nakaramdam ng kaba si Siya Bing sa sinabi ni Lin Yu at binatid na hayaan na lang nila siyang bumalik sa Yao Clan ngunit sinabihan siya ni Meng Yu na huwag mag-alala dahil sa palagay niya na meron ng plano si Lin Yu para dito. Lakas loob na tinanong ng mga elder si Lin Yu na sabihin sa kanila kung ano ang kailangan nilang gawin, Mula sa storage ring ay nilabas na ni Lin Yu ang mga damit at sinabihan ang mga elder na magpalit ng mga kasuutan dahil ang susunod nilang gagawin ay magpanggap na elder ng Jian Clan. Nang umalis si Namang Yu ay sinabihan na ni Lin Yu ang isang nilalang na maaari na siyang lumabas. Mula sa taas ng barko ay nakatayo ang bagong Demon Emperor na ginawa ng Ying Tian Mirror na si Lin Shu. Nakangiting tinanong ni Lin Shu kung inaasahan niya na ang kanyang pagdating. Maya-maya ay naglabas na ng matinding pressure si Lin Shu at tinanong si Lin Yu kung handa na siyang mamatay. Hindi nakaramdam ng kahit anong kaba si Lin Yu sa presensya na pinapakita ni Lin Shu at binatid na wala siyang sapat na kapangyarihan upang gawin ito. Hindi inaasahan ni Lin Yu na ganito kalakas ang pressure na lumalabas sa kanyang katawan. Ayon kay Lin Shu na tama ang kanyang sinabi na hindi pa sapat ang kanyang kapangyarihan upang patayin siya ngunit malapit na nila itong malaman kaya kailangan niyang hintayin ang araw na yun ilang saglit ay umalis na lang ng parang bula si Lin Shu at hindi inaasahan ni Lin Yu na dumating na ang isang hadlang. Naramdaman ni Mang Yu ang pagsalakay ng hindi kilalang dayuhan at sinabihan ang elder na nasa. Panganib si Lin Yu, pagpunta nila sa harap ng barko ay nakita ni Mang Yu si Lin Yu na nagtamo ng pinsala at tinanong kung sinong nilalang ang naglakas loob na gawin ito, Ayon kay Lin Yu na ginawa ito ng Ying Tian Mirror ng Refine ng Household Formation sa pamamagitan ng pagsasanib ng Divine Mind ng Demon Emperor, pahayag ni Lin Yu na ito ang nilalang na lumitaw sa kanyang harap kanina na isang kawili-wili at mahirap na kalaban. Pahayag ni Elder Liu Wuan na kung meron itong kakayahan na saktan siya ay ibig sabihin na mas malakas pa ito kaysa sa Demon Emperor. Sa patuloy na pag-cultivate ni Lin Yu ay nagawa niyang makaangat ng realm na ikinagulat ng mga elder at nagtataka kung ito ang dahilan kung bakit sobrang lakas ng kanyang kapangyarihan. Hindi inaasahan ni Lin Yu na magagawa niyang makaangat ng dalawang realm nang walang kahirap-hirap at tinanong niya ang mga elder kung ano ang ginagawa nila sa dulo. Ayon sa mga elder na ginulat niya sila sa pinakita niyang kakaibang pamamaraan ng pag-cultivate. Gayunpaman, Sinabihan na ni Lin Yu ang mga elder na malapit na silang makarating sa Yao clan kaya kailangan na nilang maghanda upang makipagkita kay Xia Jia. Habang naglalakad sina Sia Jia sa loob ng Yao clan ay napagtanto niya na kung nalaman na ni Jian Zun ang tungkol sa pagkamatay ni Jian Lintian ay kailangan na nilang maghanda ng panibagong plano. Tinanag niya si siya Kuang Shan kung kamusta na ang kanyang lolo. Ayon kay Siya Kuang siya na malapit ng mamatay ang kanyang lolo ngunit nagtataka siya kung ano ang magiging reaksyon ni Siya Zan. Sinabihan ni Siya Jia si Siya Kuang siya na huwag mag-alala ngunit mahihirapan silang kalabanan ng taong nahanap ni Siya Bing na si Lin Yu. Hindi niya maintindihan kung ano ang tunay na layunin ni Lin Yu sa kanilang Yao Clan ngunit kung bibigyan man siya ng pagkakataon na makita siyang muli ay hindi niya nasasayangin ang pagkakataon na patayin si Lin Yu. Maya-maya ay dumating na ang isang disciple upang maghatid ng balita na nasa harap na ng kanilang klan si Yu at si Yabing, inutusan na ni Siya Jia si Siya Kuang siya na tumawag ng mga dalubhasa sa kanilang klan upang makipagkita kay Linyu, lumipas ang ilang oras ay pinuntahan na nila sa harap ng Yao Clan si Linyu at hindi inaasahan ni Siya Kuang siya na meron pa rin siyang lakas ng loob na pumunta sa kanilang clan. Ayon kay Lin Yu na kung meron siyang galit sa kanya ay pwede silang maglaban upang magkaalaman na kung sino ang mas malakas sa kanilang dalawa, Napagtanto ni Siya Kuang siya na wala siyang laban kay Jian Chen kaya isang pagpapakamatay lang ang mangyayari kung susubukan niyang labanan si Lin Yu. Sinigawan na ni Siya Jia ang mga disciple na simula ng patayin si Lin Yu ng walang awa at agad sinunod ng mga disciple ang utos ni Siya Jia. Nagpakilala na sina Elder Liu Wuan, Elder Long Lin, at si Mangyo bilang elder ng Jian clan at inanunsyo na pumunta sila dito dahil sa utos ni Jian Zun kaya gusto niyang makita kung sino pa rin ang maglalakas loob na atakihin sila. Natawa naman si Siya Kuang Shan sa sinabi ng mga elder at tinanong kung paano sila naging elder ng Jian clan dahil noong nakaraan lamang ay isa silang mga mamamatay tao. Agad binato ni Mangyo ang token ng Jian clan at sinabihan si Siya Kuang Shan na tignan niya ito upang makita na nagsasabi siya ng totoo. Pahayag ni Man Yu na ang token na ito ay may kasamang aura ni Jian Zun kaya walang ibang paraan na isa itong peke Napansin ni Xia Jia na hindi sila nagsisinungaling dahil ito talaga ang token ng elder ng Jian clan Batid ni Xia Jia na ang Jian clan at ang Yao clan ay parehas nagmula sa walong clan kaya tinanong niya ang mga elders kung ano ang pinunta nila dito Sabi ni Elder Liu Wuhan na sila ang responsable sa paghatid kay Xia Bing ng ligtas sa Yao clan maya maya ay nilabas na ni Sia Bing ang Sacred Heart Cauldron at sinabi na bumalik siya dito upang ibigay ang Sacred Heart Cauldron sa Yao Clan. Hindi inaasahan ni siya Jia na ibibigay na lang ng ganito kadali ni Sia Bing ang Sacred Heart Cauldron kaya nagtataka siya kung meron silang binabalak na gawin, ngunit sa ngayon ay hindi muna siya mag-iisip ng masama hanggat hindi niya nakikita ang kanilang plano. Ngayon ay kailangan niya na munang gumawa ng Sacred Heart Pill, Sinabihan na ni Sia Jia si Sia Kuang siya na sabihan na ang Seven Elder na maghanda ng heart blood ng Chiang Beast para sa paggawa ng Sacred Heart Pill. Lumipas ang ilang oras ay sinimulan na nilang gumawa ng pill at tinanong ni Lin Yu si Sia Bing kung wala siyang hinala sa kanilang ginagawa. Ayon kay Sia Bing na okay na sa kanya ang lahat basta't magiging okay lang ang kanyang lolo. Sinabihan ni Lin Yu si Sia Bing na maghintay lamang ng ilang minuto dahil hindi magiging ganon kadali ang mga mangyayari. Lumipas ang dalawang oras na paggawa ng pil ay nagtagumpay na sina Sia Jia at sinabihan ng mga kasamahan na maghintay dahil ibibigay niya na sa Patriarch ng pil. Maya-maya ay lumabas na sa loob ng Yao Clan Hall ang Patriarch at sinabihan ni Sia Jia ang lahat na ginawa niya na ang lahat ng kanyang makakaya upang bumalik ang sigla ng Patriarch. Binati na rin ni Sia Bing ang pag-recover ng kalagayan ng Patriarch at napansin ng Patriarch na malaki na ang nagbago sa Yao Clan. Magalang na sinabihan ni si Jia ang Patriarch na muntik nang hindi makuha ni Xia Bing ang Sacred Heart Cauldron ngunit sa kabutihang palad ay nagawa nila itong kunin ni Kuangshan. Kuang Shan. Pinaalalahanan niya ang Patriarch na masyado pang bata si Xia Bing kaya humingi ng awa si Xia Jia na wag siyang parusahan ng matindi. Galit na tinanong ni Xia Xing si Sia Bing kung totoo ang sinabi ni Xia Jia. Tinanong naman ni Lin Yu ang Patriarch ng Yao Clan kung talagang bumalik na sa dati ang kanyang kalagayan. Dahil sa palagay ni Lin Yu na malapit na siyang mamatay, tinanong ni Siya Zing kung sino ang lalaking katabi ni Siya Bing at pinahayag ni Siya Jia na siya ang kasamahan ni Siya Bing na si Lin Yu. Dagdag pa ni Siya Jia na siya din ang nakipagtulungan kay Siya Bing na kunin ang Sacred Heart Cauldron. Nang narinig ito ng Patriarch ay tinanong niya si Lin Yu kung totoo ang lahat ng sinabi ni Siya Jia. Hindi tinanggihan ni Lin Yu ang paratang sa kanya ni Siya Jia at sinabihan ng Patriarch na maglaban silang dalawa. Hindi inaasahan ni Siya Bing ang sinabi ni Lin Yu sa kanyang lolo at nagtataka kung bakit niya ito ginawa, nagalit na ang patriarch sa pinakitang asal ni Lin Yu at tinanong kung ano ang karapatan niya upang sabihin ang mga ito sa harap ng mga disciple ng Yao Clan, maya maya ay agad nang sumugod si Siya Zing para umatake at habang papalapit na ito kay Lin Yu ay hindi man lang siya nakaramdam ng kahit anong kaba sa atake ng patriarch. hilang saglit ay bigla na lang nagsuka ng dugo ang patriarch ng Yau Clan at bumagsak sa lupa. Naramdaman ni Sia Zing na may kakaiba sa Sacred Heart Pill kaya tinanong niya si Sia Jia kung ano ang ginawa niya sa kanyang katawan. Bigla nalang lang kinabahan si Sia Jia sa nangyari at tinanong ni Lin Yu kung saan nagmula ang kinuha niyang heart blood. Sinigawan na rin ng Patriarch si Sia Jia kung saan niya ito nakuha at agad sinabi ni Sia Jia na nakuha niya ito sa Patriarch ng Nangang Clan na si Nangang Yan. Galit na tinanong ni Siya Zing si Siya Jia kung ano ang karapatan niya upang gamiting ang kagamitan ng Nandong Clan at hindi makapaniwala na hindi niya alam kung ano ang makakabuti para sa kanilang clan. Sinabihan ni Siya Bing ang kanyang lolo na huwag mag-alala dahil hahanapin niya ang heart blood upang gumawa ulit ng panibagong sacred heart pill. Pahayag ni Siya Zing na masyadong mahirap makahanap ng blood ng Chiang Beast Heart at kung magagawa man nila itong mahanap sa lalong madaling panahon ay huli na ang lahat. Dahil aabot ng tatlong oras ang paggawa ng Sacred Heart Pill, sinabihan na ni Siya Zing ang pitong elder na pagkatapos niyang mamatay ay kailangan nilang alalayan si Siya Bing bilang bagong patriarch ng Yao Clan, agad lumuhad ang pitong elder sa harap ng patriarch at sinunod ang kanyang utos, ngunit sa kabilang banda ay hindi sumang-ayon si Siya Jia at sinigawan na wag na gumawa ng utos ngayong malapit na siyang mamatay, Dagdag pa ni Sia Jia na kailangan niya nang ibigay sa kanya ang trono bilang patriarch ng Yao Clan dahil kung hindi ay kakalat ang dugo sa loob ng Yao Clan, ganun din ang naging pahayag ni Sia Kuang siya na magkakaroon ng matinding pagkalat ng dugo sa Yao Clan kapag binigay niya kay Sia Bing ang trono bilang susunod na patriarch ng Yao Clan. Tinanong ni Lin Yu ang elder ng Yao Clan kung meron pa rin silang mga halamang gamot upang gumawa ng sacred heart pill, Ayon sa Elder na meron pa silang natitirang halamang gamot ngunit hindi ito sapat para makagawa ng Sacred Heart Pill. Pahayag ni Lin Yu na ang dahilan kung bakit kailangan nila ng Heart Blood ng Chiang Beast ay dahil sa Special Fire Attribute nito. Mula sa kamay ni Lin Yu ay nilabas niya ang kakaibang bagay at tinanong ang Elder kung sapat na ito para makagawa ng Sacred Heart Pill. Ang Heart Blood na nilabas ni Lin Yu ay nagmula sa katawan ni Great Senior Sam Ero na mas malakas pa kaysa sa Heart Blood na ginamit nila kanina. Napansin ng mga elder na ito ang heartblood ng isang napakalakas na tao mula sa Invincible Realm at hindi sila makapaniwala na kailangan ulit nilang gumawa ng pil gamit ito. Ayon kay Lin Yu, na sa oras na nakagawa na sila ng pil ay patay na ang kanilang patriarch kaya kailangan na nilang ibigay sa kanya ang mga halaman gamot dahil siya na mismo ang gagawa nito. Maya-maya ay sinimula ng ilagay ni Lin Yu ang mga kasangkapan sa loob ng Sacred Heart cauldron. Nagulat na lang si Xia Zing nang nakita niya ang purple flames na ginamit ni Lin Yu at hindi makapaniwala na sobrang taas ng alchemy level ni Lin Yu. Lumipas ang isang oras ay nagtagumpay ng makagawa si Lin Yu ng pil at agad binigay sa Patriarch ng Yao Clan. Napansin ni Xia Zing na isa itong colorless pil at hindi inaasahan na sa lugar ng Southern Realm at bukod sa kanilang Yao Clan na meron pang dalubhasa pagdating sa pil path. Pagkatapos niyang inumin ang pil ay nagpisa lamat na siya kay Lin Yu ngunit sinabihan siya ni Lin Yu na hindi niya nakailangan maging magalang. Sa kabilang banda ay humingi na ng tawad si Siya Jia sa kanyang tatay at inamin ang kanyang pagkakamali. Sa sobrang galit ni Siya Zing ay walang alinlangan yang sinampal si Siya Jia at sinabihan na kailangan nilang makulong kasama ng kanyang anak sa loob ng Heavenly Prison. Pinagsabihan rin ni Sia Zing si Sia na walang kwenta dahil bilang tatay ay hindi niya man lang pinaglaban si Sia Bing noong pinagtulungan siya ng mga tao sa Yao Clan kaya kailangan niyang matuto mula dito. Sa kabilang banda ay pinasalamatan niya na rin si Lin Yu sa tulong na binigay niya sa Yao Clan at gusto niyang malaman kung ano ang kailangan gawin upang mabayaran ang lahat ng ito. Pahayag ni Lin Yu na kapag pumunta sa digmaan ang walong klan ay gusto niyang pumanig ang Yao Clan sa Buddha Emperor at sa mga oras na yun ay bibigyan niya rin ng konting lakas ang Yao Clan. Sinabihan ni Siya Zing si Lin Yu na huwag mag-alala dahil gagawin ito ng Yao Clan ng walang alinlangan. Dagdag pa ni Siya Zing na ngayong tapos na ang kaguluhan sa Yao Clan ay gusto niya sana silang magkaroon ng oras upang mag-usap tungkol sa pilpat. Tinanggihan ni Lin Yu ang naging alok ni si Yazing at sinabihan na meron pa silang kailangan pag-usapan ni Goddess Yao Ge kaya kailangan niya ng umalis. Lumipas ang ilang oras ay nakarating na si Lin Yu sa Moonwind Clan. Mula sa harap ay binati siya ng apat na goddess sa kanyang pagdating at sinabihan na naghihintay na sa loob ng altar si Goddess Yao Ge. Pagpasok ni Lin Yu sa loob ay agad siyang sinabihan ni Goddess Yao Ge na wala ng tao ang katulad niya sa walong clan. Tinanong ni Goddess Yao Ge si Lin Yu kung gusto niyang makisali sa kanya na uminom ng wine. Naalala ni Lin Yu na ang pangyayaring ito ay pamilyar noong isang daang taon nang nakalipas ng kasama niya si Goddess Yao Ge. At sa mga oras na yun ay si Goddess Yao Ge ang may kagagawa ng nangyari sa kanilang dalawa. Gayunpaman, sinabihan na ni Lin Yu si Goddess Yao Ge na pag-usapan na nila ang naging kasunduan nila noon sa Moonwind Hall. Ayon kay Goddess Yauge na pumapayag na siya na ibibigay niya sa kanya ang 33 heavens. Ngunit sinabi ni Lin Yu na kailangan niya pa ng isang bagay para mangyari ang kasunduan nilang dalawa. Seryosong tinanong ni Goddess Yauge kung ano ito at binigyan ng babala si Lin Yu na huwag sa mobra sa kanyang kahilingan. Ilang saglit ay nilabas na ni Lin Yu ang Four Holy Sword at tinanong ni Goddess Yauge kung ano ang ibig sabihin nito. Hindi makapaniwala si Goddess Yao Ge na nagawang makuha ni Lin Yu ang Four Holy Sword ng sabay-sabay at sa palagay niya na masyadong malayo na ang kanilang lakas dahil dito. Sinabihan ni Lin Yu si Goddess Yao Ge na huwag mag-alala dahil hindi niya siya binabantaan, ayon kay Lin Yu na gusto niya lamang hiramin ang Feng Yu Five Destructive ng pansamantala, tinanong ni Goddess Yao Ge kung meron siyang kawili-wiling bagay na kailangan kunin, gayon paman, ipahayag ni Lin Yu na ngayong nalalapit na ang digmaan ng walong klan ay sa tanjin niya na nakipagsanib puwersa na ang Taimoren, clan, Nanman at ang Nangon clan sa Darkness Surge sa Southern Realm, kaya kung ayaw mawala ng apat na klan ay kailangan nilang magkaisa upang manalo. Bigla na lang napagtanto ni Goddess Yauge ang ibig sabihin ni Lin Yu at tinanong kung gusto niyang maging master sa alyansa ng apat na klan, Batid ni Lin Yu na walang mali dito dahil nasa ilalim na ng kanyang kamay ang Yao Clan at ang Jian Clan, bukod pa dito ay malapit niya na rin makontrol ang Moonwind Clan, tinanong ni Goddess Yao Ge kung kailan lalabas ang Darkness Surge, ayon kay Lin Yu na sa kahit anong oras ay maaari silang lumitaw upang paslangin ang sangkatauhan sa mundo, sa tabi ni Goddess Yaoge ay nakalagay ang pinakadalisay na wine ng Moonwind Clan at para naman sa apat na skills ay kailangan niya pang tawagin ang apat na goddess upang makuha ang mga ito. Pagkatapos kunin ni Lin Yu ang pinakadalisay na wine ay dumating ang isang disciple upang maghatid ng balita na inimbitahan sila ng Buddha Temple na pumunta sa pagpupulong ng Vulcan. Pahayag ng disciple na may lumitaw na isang unggoy malapit sa Buddha Temple at sinubukan hulihin ng mga cultivator sa temple ngunit nagtamo ang iba ng matinding pinsala habang ang iba naman ay namatay, kaya ang Yashou clan, Nangon clan, Nanman Huang, at ang kanilang Moonwind clan ay pinatawag sa Buddha Temple upang tumulong, tinanong ni Lin Yu si Goddess Yaoge na kung maaaring siya na lang ang pumunta sa Buddha Temple sa ngalan ng Moonwind clan, Dagdag pa ni Lin Yu na magagawa niyang makuha ang unggoy ng walang kahirap-hirap kung siya ang pupunta sa Buddha Temple. Tinanong ni Goddess Yao kung sigurado siya dito at sumagot Lin Yu na siya na ang bahala sa mangyayaring kaganapan sa Buddha Temple. Batid ni Goddess Yao Ge na pagsasabihan niya ang apat na goddess upang samahan siyang pumunta sa Buddha Temple. Bago umalis si Lin Yu ay sinabihan niya si Goddess Yao Ge na may iwan na muna ng pansamantala ang tatlo niyang kasamahan sa Moonwind Clan. Lumipas ang ilang oras ay sinimulan na nilang umalis papunta sa Buda Temple at sa loob ng barko ay tinanong ni Goddess Sufeng si Lin Yu kung sino ang pinakagusto niya sa kanilang apat. Sinabihan ni Goddess Tian Zener si Goddess Sufeng na may mataas na hinaharap si Lin Yu kaya masyadong malabo na magkagusto siya sa katulad nilang babae. Gayunpaman, sinabihan ni Lin Yu si Goddess Qiling siya na siya ang pinakapaboritong goddess sa kanilang lahat ngunit sa kasamaang palad ay nagkaroon ng malaking problema sa kanyang cultivation. Nagulat si Goddess Kiyu Ling Shan sa sinabi ni Lin Yu at tinanong kung paano niya nalaman ang tungkol sa kanyang problema. Pinahayag ni Lin Yu na nakita niyang nahihirapan siyang gamitin ang lahat ng lakas niya noong nakita niya siyang nakikipaglaban at kung susubukan niya man itong gamitin ay hindi niya malabas ang lahat ng potensyal nito. Seryosong sinabi ni Goddess Kiyu Ling na tama ang sinabi ni Lin Yu at tatlong taon na siyang hindi makaalis sa kanyang level. Nagulat ang mga goddess nang nabalitaan nila ang tungkol dito at tinanong ni Goddess Su Feng si Goddess Kiu Ling kung bakit hindi niya kaagad sinabi ang mahalagang bagay sa kanila. Tinanong rin ni Goddess Izu kung gaano niya pakatagal itatago sa kanila ang tungkol sa kalagayan niya kung hindi ito sinabi ni Lin Yu. Sinabihan ni Lin Yu si Goddess Kiu Ling na kung meron siyang tiwala ay kailangan niyang sumama sa kanya sa loob ng kwarto upang ayusin ito. Pinayuhan ni Goddess Yizu si Goddess na kailangan niyang maging matatag sa daan ng kanyang cultivation. Bago sila pumasok sa loob ng kwarto ay binalaan ni Lin Yu ang ibang goddess na huwag pumasok sa loob kahit ano ang mangyari. Pagpasok nilang dalawa sa kwarto ay sinabihan na ni Lin Yu si Goddess siya na alisin na ang damit. Nang inalis na ni Goddess siya ng damit ay sinabihan niya si Lin Yu na maging maingat. Lumipas ang ilang oras ay nagawa ng ayusin ni Lin Yu ang nakalagay sa likod ni Goddess Kiyulingshan. Pagkatapos ng ginawa ni Lin Yu ay naramdaman na ulit ni Goddess Kiyu siya ng flow ng kanyang aura at sa tingin niya na malapit na siyang umangat. Bago umalis si Lin Yu ay sinabihan niya ang Goddess na gumawa siya ng kasunduan kay Goddess Yao Ge na hiramin ang kanyang Feng Yu for Jedi ng pangsamantala kapag dumating na ang tamang oras. Pagbukas ni Lin Yu ng pinto ay nakita niya dito ang dalawang Goddess at tinanong kung tapos na silang makinig sa kanilang pag-uusap. Hindi nagtagal ay nakarating na sila sa Buddha Temple at mula sa taas ay nakita nila ang Nangang Clan. Nagulat si Nangang Lai nang nakita niyang may kasamang apat na babae si Lin Yu at nagtataka kung paano niya nagawang makuha ang apat na goddess ng Moonwing Clan. Sa kabilang banda ay dumating na rin ang barko ng Manhuang. Narinig ng leader ng Manhuang Clan na si Wu Kang na may isang tao ang hindi bahagi ng walong clan ang gumawa ng ingay sa Southern Realm at hindi niya inaasahan na pumunta rin siya dito sa Buddha Temple sinabihan ni Nanggang Lai si Wukang na masyadong mataas ang tingin niya kay Lin Yu, sa palagay ni Wukang na isang duwag lamang si Lin Yu na nagtatago sa likod ng mga babae, sinabihan naman ng babae si Nanggang Lai na huwag kalabanan si Lin Yu ngunit ikinagalit lamang ito ni Nanggang Lai at sinigawan ang babae na huwag makisali sa kanilang usapan, Ayon kay Goddess Yizu na nandito lamang sila upang tulungan si Lin Yu kaya paano nila malalaman kung gaano kalakas si Lin Yu. Malumanay na sinabihan ni Lin Yu si Gang Lai na kung ayaw niya ito ay maaari silang maglaban. maya, -maya ay isang malaking bistang lumitaw sa kalangitan at nakasakay dito ang clan leader ng yasou clan na si Bei Han Feng.